Ako ang diwatang tagasundo ng mga kaluluwa papunta sa saad. Ikaw, alam ko kung sino ka. Nakangiting sabi nito. Po, paano po ninyo ako nakilala? Takang tanong ni Goyang. Simula nang isilang ka, nakatadhana ka sa isang napakalaking responsibilidad. Kaya hindi ako nagtataka kung bakit ka nandito. Halika, sumunod ka sa akin. At dumako sila sa parte ng dalampasigan na animoy isang gubat. Hinawi ni Magwayen ang baging at tumambad ang isang napakagandang lugar na maihahalin tulad sa isang paraiso. Nakita ni Goyang ang mga taong naroroon. Nakasuot ang mga ito ng mga sinaunang kasuotan na doon niya palang nakita. Ang mga hibla ng mga damit nito ay yari sa hibla ng abaka na kinulayan ng iba't ibang kulay. Manang, ano po ang tawag sa lugar na ito? Nasaan po ako? Tanong ni Goyang. Ito ang saad, lugar ng mga namayapa. Kabilang dito ang mga ninuno mo. Halika, pumasok tayo. At tumuloy sila sa pagpasok sa loob ng lugar na yon. Napakaaliwalas ng lugar. Napakapayapa ng pakiramdam na animoy ay gugustuhin mong doon na lamang manatili. Manang, pwede po ba na dito na lang ako tumira? Biglang tanong ni Goyang. Hindi maaari, Goyang. Dahil may mahalaga kang gampanin kaya. Halika na, kailangan mo nang bumalik. Wika ni Magwayen kay Goyang. Dagdag pa nito. Ang kapalaran mo ay maging isang napakamakapangyarihang babae. Titingalain ka ng iyong magiging angkan, kikilalanin kang pinuno, at maging ang mga pinuno sa paligid mo ay hihingi ng patnugot mo, Goyang. Kaya bumalik ka na sa mundo ng mga buhay at gampanan ang tagna na yon. Nakangiting wika ni Magwayen. Matapos nga ang usapan nila, ibinalik ni Magwayen si Goyang sa bangkang sinakyan nito kanina at inihipan. Nakatulog siya ulit at paggising niya, nasa altar na siya na bato. Balik tayo sa kasalukuyang tagpo. Nagulat ang lahat ng naroroon nang narinig ang kwento ni Goyang, pero ang matandang babaylan ay nagwika na parang tuwang-tuwa ito. Ang itinakdang babae na sumpungan ko na sa wakas. Ineng, ikaw ay itinakda upang maging isang babaylan. Mula sa sinapupunan mo isisilang ang napakalakas na angkan. Magmula sa iyo ang tulay ng mga tao sa kalikasan. Ikaw ang itinakda, ang batang babae na namatay sa pamamagitan ng kagat ng ahas at ibinalik ng tagasundo mula sa lupain ng mga patay. Masayang wika ng matanda. Pero tumugon ang ama ni Goyang. Paano mo nasabi ang mga bagay na ito, matandang babaylan? Ni hindi nga naisalaysay sa iyo ang nangyari sa anak ko. Paano mo ito nalaman? Tanong ni Don Claudio. Hindi na importante kung papaano ko ito nalaman. Nawa, Claudio, hindi ka maging hadlang sa tadhana ng anak mo. Alam ko na nauunawaan mo ang mga sinasabi ko dahil ikaw mismo ay galing sa angkan ng mga babaylan.
pero mas pinili mo ang kapangyarihan at karangyaan. Kaya sana, huwag mo hadlangan ang kapalaran ng anak mo. Matapos sabihin ng babaylan ang mga katagang ito, agad na itong nagligpit ng gamit upang makaalis na. Mag-uumaga na din kasi at si Don Claudio naiwang naguguluhan, pero alam niya sa sarili niya kung ano ang ibig sabihin ng matandang babaylan. Ang ikinagulo ng isip niya ay kung pababayaan niya bang tuparin ni Goyang ang tagna niya o hindi. Lumipas ang mga taon. Nasa edad 14 na itong si Goyang. Namuhay naman siya ng normal sa loob ng 7 taon. Hanggang dumating ang isang araw na napansin ni Goyang na parang kakaiba ang pakiramdam niya sa paligid. Kasi hilig ng dalaga ang maupo sa ilalim ng kakahuyan sa likod ng bahay nila. At nung mga oras na yon, pakiramdam ni Goyang ay may nakatingin sa kanya at parang may kung anong padaan-daan sa paligid niya. Ipinikit niya ang kanyang mga mata at nakiramdam sa paligid. Narinig niya ang mga yabag ng paa ng animoy kabayo. At habang nakapikit siya ay may kung anong bumulong sa kanya na, "Kumusta ka, Gloria?" Isang malamlam na boses. Dahil sa gulat na idilat ni Goyang ang mga mata niya. At napaatras siya sabay tili ng napakalakas dahil sa harap niya ay may nakatayo na isang napakagandang puting kabayo at sa tabi nito, isang napakagandang babae. Nakangiti ito sa kanya at nagsalita ng, "Huwag kang matakot, Gloria. Isa kong kaibigan." Napakaganda ng babae na kulay abo ang buhok, asul ang mga mata, matangkad ito. Ang kasuotan ay animoy hangin sa sobrang nipis. Naupo ito sa tapat ni Goyang at agad na hinaplos ang ulo niya. Maya-maya pa, nawalan ng malay si Goyang. Paggising niya, andudun na naman siya sa pamilyar na lugar. Ang lugar kung saan siya napunta 7 taon na ang nakakaraan. Ang saad. "Nandito na naman ako?" tanong niya sa sarili niya. Pero sa pagkakataong yon, sa kanya nakatingin ang lahat ng naroroon. Nakahanay ang mga ito sa tabi ng daan at sa pinakadulo ay may isang lalaki na nakatayo. Matipuno ito. May mga gintong titik na nakaguhit sa magkabilang braso niya. Ganon din sa binti at dibdib. At may hawak itong 2 gintong kampilan. Nang malapit na si Goyang, tinawag niya ito. "Halika, lumapit ka at tanggapin ang aking basbas." At mula sa likuran ni Goyang ay may nagsalita na isang pamilyar na boses. "Siya ang mahal na Apo. Siya si Apo Lakay. Lumapit ka at tanggapin mo ang basbas ng diwata ng digmaan." Wika ni Magwayen. Tumingin si Goyang kay Magwayen. "Basbas? Para sa ano po?" tanong ng dalagita. Nagsalita ang lalaking tinatawag nilang Apo Lakay ng, "Ikaw ay hinirang ng kalikasan upang maging tulay at mailuwal mo sa mundo ang isang angkan ng mga gabay ng kalikasan. Kaya lumapit ka
at tanggapin ang basbas ng mga diwata. Nakangiting sabi ni Apo Lakay. At agad tumakbo si Goyang papunta dito. Pero hindi para lumuhod sa harap nito. Agad siyang yumakap sa diwata. Sabay sabi ng, "Lolo Manuel ko." Si Lolo Manuel ay ang ama ng nanay ni Goyang. Matagal na itong patay bago pa isilang si Goyang. Hindi ako ang Lolo Manuel mo. Pero isa si Manuel sa mga pinili namin. Pero tinalikuran niya. Kaya nagpapasalamat ako na isinilang ka. Ikaw na mula sa linya ni Manuel. Wika ni Apo Lakay. Pero, babae po ako. Paano po ako ang napili? Tanong ni Goyang. Mauunawaan mo din ang lahat. Kakailanganin mong iwan ang buhay na nakagisnan mo para tahakin ang landas patungo sa katuparan ng iyong tadhana. At nang ilapat ni Apo Lakay ang kamay niya sa ulo ni Goyang, nakaramdam ng kakaibang init si Goyang na nagmumula sa kamay ng Apo. Kasabay nito ay ang mapayapang pakiramdam at sumunod ang mga pangitain ng isang masalimuot na labanan. Sa pagitan ng langit at lupa, elemento laban sa mga devino, kaliwa laban sa kanan, tao laban sa mga engkanto. Lahat ng ito ay ipinakita sa kanya. At pagmulat ng mata niya, nagulat na lamang siya na nandoon na naman siya sa kakahuyan kung saan siya nakaupo. Wala na yung puting kabayo at yung magandang babae. Pero sa kamay niya, naiwan ang isang makulay na alampay na animoy ay habi sa mga hibla na kakulay ng bahaghari. At magmula nung araw na yon, hindi na nawala sa isip ni Goyang ang lahat ng pangitain na yon. Maging ang mga sinabi sa kanya ni Apo Lakay ay malaking katanungan pa din sa kanya kung ano ang mga nangyari. At walang sino man ang makakasagot nito kung hindi siya. Isang araw, napagpasyahan niyang maglakad-lakad papunta sa kabisera ng kanilang bayan kasama ang kababatang si Isko. Nang madako sila sa isang kumpol ng mga tao, nakita nilang ang pinagkukumpunan ng mga ito ay isang matandang nakaupo at nagbebenta ito ng mga pangontra, mga pausok kagaya ng kamangyan, insensong kabulay, mga luyang tapul, mga tawas, at napakarami pang iba. Nang mapansin ito ni Goyang, tila ba may kung anong humahatak sa kanya upang lumapit at makiusyoso. Nang makalapit na siya sa nagbebenta, napansin niya ito ay isang katutubo pala. Isang babae. Napatingin ito sa kanya at nagwika ito sa salitang netibo o karaya. "Hangod akong pasalamat hay nakita ko dunya buhay ko ron ginapangita." Na ang ibig sabihin ay, laking pasalamat ko at nakita ko na ang matagal ko nang hinahanap. Nagulat si Goyang nang bigla itong yumukod sa harap niya habang nakadipa ang mga kamay. "Dakilang gabay," muling wika nito. Napaatras si Goyang dahil natakot siya. Iniisip niya baka nababaliw na yon at siguro nagugutom. Kaya itatayo niya na sana ito. Pero nung hawakan niya ang babaeng yon, nagbalik sa kanya ang mga pangitaing nakita niya noong nakapasok siya sa lugar ng saad. Bigla siyang napabitaw sa matandang katutubo
at agad tumakbo papalayo dito. Hinabol naman siya ng kababata niya. "Uy! Goyang! Ano bang nangyari?" Takang tanong ng kababata. Wala naman, Isko. Halika na, umuwi na tayo." Anyaya nito sa kaibigan. Pagdating nila sa mansyon, ganun na lang ang pagtataka niya dahil naroon sa labas ng bahay nila nakatayo yung babaylan na humatak sa kanya pabalik. 7 taon na ang nakakaraan. "Manong, ano pong ginagawa niyo dito? May kailangan po ba kayo?" Agarang tanong ni Goyang. Tubig. Pwede ba akong makiinom ng tubig? Tugon ng babaylan. Opo. Halip po kayo. Pumasok po kayo sa loob para makakain na din po kayo. Siguradong gutom na kayo. Sabay hawak sa kamay ng matandang lalaki. Dahilan para mahatak nito ang telang nakatakip sa braso nung matanda. Tumambad kay Goyang ang mga pamilyar na letra. Ito yung eksaktong mga letra na nakita niya din sa braso ni Apo Lakay. Nanlaki ang mga mata niya at agad na hinatak ang matanda papasok sa loob. "Manong, halika sa loob. Doon po tayo mag-usap." Nakangiti namang sumunod sa kanya yung lalaki. Pagpasok nila sa loob ng bahay, kaagad tinanong ni Goyang ang kanilang kasambahay kung nasaan ang kanyang ama. "Senyorita, umalis po si Don Claudio. Nagbilin siya na baka 1 linggo siyang mawawala kasi pupunta sila sa Ilocos. May pagpupulong daw po nagaganapin ng Gobernador General at isa po siya sa mga inanyayahan." Kung hindi nyo na itatanong, ang ama ni Goyang ay isang mataas na opisyal sa probinsya ng Aklan. Ganun ba, Guada? Sige, ipaghanda mo ng pagkain ng panauhin natin." Utos nito sa kasambahay na nagtataka kasi wala naman itong nakikitang ibang kasama si Goyang. Pero gayon pa man, agad din namang sumunod. "Halika, Manong, doon tayo sa veranda mag-usap." Pagdating nila doon, agad na tanong ni Goyang, "Manong, ano po ang dahilan at naparito kayo?" Mukhang ikaw ang may katanungan sa akin, munting binibini. Tugon nito. "Ang totoo, Manong, opo, marami akong katanungan. Simula nung ginamot ninyo ko, may mga pangitain at panaginip po kong di maipaliwanag. At yang mga titik sa katawan ninyo, pamilyar po sa akin yan." Wika niya sa matanda. Heto ba? Mga batok ang tawag dito. Ito ay mga sinaunang titik ng ating lahi. Ayon sa mga ninuno ko, ito ay mga sulat kamay ng mga diwata. Namangha si Goyang sa salaysay ng matanda. Dagdag pa nito, Ang mga sinabi ko sa iyo noon, yon ang iyong tagna. Ikaw ay nakatadhana na maging isang makapangyarihang babae. Natitingalain ng lahat. Kagaya ng basbas sa iyo ni Apo Lakay, ikaw ay magiging isang bonggaitan. ang bonggaitan ay isang uri o estado ng isang babaylan na may kahalintulad sa kakayahan sa mga diwata. Pagpapaliwanag yon ng matanda. Paano po mangyayari yun eh? Hindi nga po ako marunong manggamot. Tanong ni Goyang. Ang mga bagay na yan ay natural sa pagkatao mo. May kakayahan kang manggamot. Kailangan mo lang itong linangin.
At upang malinang mo ito, kailangan mong lisanin itong buhay na nakasanayan mo. Tugon ng matanda. Napaisip si Goyang dahil ayaw niyang sumama ang loob ng kanyang mga magulang. Sige po, Manong. Kakausapin ko po ang aking ama. Bagaman, alam ko na hinding-hindi niya ito mauunawaan. Umaasa pa din akong handa niyang tanggapin ang tadhana na nakalatag sa akin. Okay, angas. Sunod kagad natin yung part 3.